It's already 7 in the morning, pero medyo tahimik pa dito sa sa Den Bosch Central Station. From here, Den Bosch, we're going to Breda. Kasi andun yung aming connecting na train papunta sa Brussels. Punta po kami ng Belgium. We're going to the capital of Belgium. Goedemorgen dames en heren, jongens en meisjes van Vlissingen. Het is een Roosendaal Vlissingen, gaan we dan voor u alle tussen gelegen Take zetten. the connecting train to Brussels. Dami pong stress before panahon na to, chat panahon na to. Anami sa amo ang first stop. So next stop kay ato na may manaog sa among tinga train. Nanami sa Tilburg. Bitaw guys, stressful kay di nga. Wa itog tarong kay na stress ko kay ano. First, we booked our trip through Slangin Rice. Siya, bus na siya. Musa da among yun yung ginamit namin, yun yung binook din namin nung pumunta kami ng Paris. So nagbook ako noon for November 5, pero sadly kinancel nila kami. Hindi November 5, October 29 na yun. 22, October 22, pero kinancel nila kami. So they provided another schedule. Sabi nila October 29. Okay na. The next day or 2 days later, kinancel na naman kami. So sabi ko baka hindi talaga matuloy ba pagpunta namin ng Brussels. So nag-check na lang ako ng train, magti-train na lang kami. So yun na, okay na. Kagabi, nag-check ako ng ticket namin kagabi. Kung hindi ko check, hindi ko alam na canceled pala yung aming train sa 8 o'clock. So buti na lang may may tawag dito, may other schedule pa yung train, earlier schedule. So yun na, first time ko kasi mag-train na malayo pa. So yun, okay na pwede naman pala gamitin yung aming ticket papunta sa kahit ibang time siya. So okay na. Pagpunta dito, sabi ko, bakit walang scan? Ganon ba? Char. Walang scan para sa sa ticket namin. Kasi ayokong ma-fine ba? Kasi alam ko, yung fine dito sa Netherlands is very expensive. Yung bang, kung siguro, basta complicated siya. So, kung may OV chip card ka, hindi ka nag-check-in, ganon. And then, na-tsempuhan ka nang nag-check. So, may fine ka. As in, I'm not sure exactly how much it is, but sobrang mahal niya po. So, yun. May nakita kaming NS na staff sa station. Yun, nilapitan ko siya. Sabi ko, na-cancel yung aming ticket. Anong gagawin? Ganyan. Sabi niya, alam ko naman ang gagawin. Gusto ko lang ng confirmation. Kasi nag-search na ako. Yung mga ganito, ganyan. Gusto ko lang ng confirmation. Gusto ko ng kasiguraduhan ba na walang hassle, ganito, ganyan. So, yun. Sabi niya, may train naman papunta sa sa Breda, yung stop namin. May train naman at 7:42. Sabi ko, so, paano yun? Hindi na namin, wala akong makitang para scan ba? Kasi ayoko na ma-fine. Sabi niya, wag kang mag-alala. May yung conductor. May inspector. Conductor ba? Conductor. May conductor. May inspector sa may NS inspector sa train. So, kung mag-check daw siya ng ticket, yun, is-scan na lang niya. Kasi, I thought ba na may, like other trains, may machine na is-scan mo doon para mag-check-in ka doon sa train mo. So, gusto ko lang na kasiguraduhan. Sure. So, gano'n naman talaga. Pag hindi sure, magtanong po kayo. Ako, hindi ako nahihiyang magtanong kahit saan ako magpunta. Right bed ba nito? Baga ako nang. So, hindi ako. Toilet siya, tibuha na ng joke. Aon sa ito mga Maghihiyang magtanong kung may right bed ba ni guys. So, yun talaga guys, kung lalo na pag nasa abroad tayo, kung hindi tayo sure, magtanong sa right people. So, may nilapitan kami passenger, pero hindi din siya masyadong sure. Sabi niya, hindi ako sure, siguro sa train ka na lang mag-scan, ganon. Pero hindi talaga ako ganyan guys. Gusto ko nang
Exact answer. Hindi talaga ako mapalagay pag ganyan. Napunta kami sa information ng information sa office ba, sa information booth. Kaso close pa siya. So, guys, magchika muna tayo na kasi wala pa kami sa aming stop. So, yun. Close pa naman yung kanilang information na booth. So, buti na lang may nakasalubong kaming NS. Sabi ko, tinignan ko yung uniform niya ba, may logo ng NS. So, excuse me, Minir. Sir, Mr. ko, na. Sabi ko, pinakita ko yun sa kanya yung ticket, yung time. Sabi ko, na-cancel kasi, ganito, ganyan. Sabi niya, may next train pa. Doon kayo, doon sa platform na yun. Very helpful. Yung, parang inaantok siya. Pero very helpful siya. Walang minsan kasi sa atin, sila, masungit ba? Dito din naman, may mga masusungit na parang hindi willing hindi willing mag-assist. Pero siya, luckily, helpful siya. So yun na, wala na akong kaba. So pag nung nasa train na kami, sabi ko, wala naman talagang pang-scan ng walang machine na magsascan ng ticket ba. So yun, nakita ko yung inspector din. I think he's the inspector, pero wala, hindi man lumapit. So wala, hindi na. Napalagay na ako. So yun na. So first time ko kasi. So next time, hindi na ako magkulba-kulba. Hindi man kulba. Ayoko lang yung parang hindi ko alam kung anong na yung susunod na mangyayari ba. Gusto ko ng sure na sure. Char. So yun yan. Yun na talaga. So yun, papunta na kami ng Breda. Pwede mo count that. Okay naman sa mga. Ito, okay. So we're already in Breda. Mga 8:42 pa yung aming next train and it's only 8:24. So malapit na. Kain na kami. Lumabas muna kami saglit kasi ihi na ako. Twinning kami ni Auntie og bago. Color. Backpack lang yun sa aking char. Kita sa mong boots, babe. Gra. Antwerp, Deutschland, Brussels, Midi will depart from platform 8. De Intercity direct naar Rotterdam Centraal, Schiphol Airport en Amsterdam Centraal, spoor 4. Antwerp Central Station, Antwerp, Deutschland, Brussels, Midi will depart. Dito next. Ja, als maar niet vergeet dadelijk, hè? Ja, dat is aan jou. Goed naman. So we're on our connecting train Maar wacht even, ik heb deze in nooit. Breda, padong namin ko Brussels. So makikita pa taog kita pa tag sunrise. Pasahero. Masabi ko kami nag-twinning. Kaya diba? Padong na dyan siya sunrise. Medyo hayag na lang sa tanaw, no? Kinikilig si Clarice kasi may aso tong tayo niya. Kita niyo. Tapos nag-offer yung owner ba na mag-picture sila. Char. So, yun na. Sunrise na po. Nasa kabilang side kasi siya. So, mga pa to na biyahe. Mga almost 2 hours siya na biyahe. Maganda pa naman yung panahon. Ay, medyo malamig nga lang sa labas. Yung suot ko, ito lang, oh. So, pag hindi ko talaga kaya yung lamig mamaya. Baka mapabili tayo ng jacket nito or yung coat ba. So, yung if may time sa Ate Bella mamaya, yung nakilala ko sa YouTube na taga-Brussels. So, pag may time siya mamaya, baka i-meet ko siya. Ate Bella!
te tappen en terug te reizen. Voor Saint-Pierre ladies and gentlemen, passengers for Brussels National Airport, you have to change at Brussels North, that's the next call. Overstappen voor de richting Brussel Nationale luchthaven. Hello, so ano na kami, nasa Brussels na po kami. And then we are on the way to our stop. Sa Brussels Central kami, Central Station. So, yun. And after that, maglalakad-lakad kami around. Kasi malapit lang din naman yung mga things to see sa Brussels doon. Kita-kita na lang sa labas pagdating namin sa station. Ihimi guys. Ladies and gentlemen, next call will be Brussels Central. So, andito na kami sa Brussels Central. Kahanap muna kami ng ng CR kasi ihi na po. Ba na talaga. After ko ng anak, feel palagi akong umiihi. Baho ng CR guys. Mabaho siya. So, palabas na po kami. Kung may road ba? Wala ang bus na inaog diri. Oo. Diri ang bus. Huwag may napliti.